What's up mga ka-storage? Yan. Naglako kami ng Villa Verde. Kasama namin ang prinsesa ni Roji. Ang pangalan mo? Yan. Ay. Yan. Palpak. Eh no? Pangalan mo? Jeramaine. Saan labo? Yan ang ano niya. Tatay niyang Hator. Tamang time. Chill muna kami. Pahinga muna. Soft drinks. Coke everyday. Cheers. Bigyan mo pa ako. Nainggit yan. Cheers pa rin. Para sa tagumpay. Dami ko pang cat-cat. Hello guys. Hello guys. Marunong sila Jay. Dito naman kami guys, mamababae kami guys. Kasama si Paring. Pambababae daw si Gago. Siya ang Babaero. Ah, si Bossing oh. Ay, wala. Yan, si Boss. Opo. Jaira. Princess of Jaira. Ha? Princess of Jaira. Wala. Ang prinsesang Jaira. Pag sinabing pangit yan, ka na. Ito yung paninda namin. Get another. Again na naman. Saging. mga araw na. Buisit ka. Yung araw na yung Wala pa. Bago yan. bumili pa siya. Bago yan, bago. Yun lang luma, nakaupo na ka rin. Ito anak niyang ano, pangit. Ay, hindi. Maganda. Sa bakaw, 10 araw na. Kiyat-kiyat, di ba? Paring Mark. Kiyat-kiyat. 10 araw. Sarap. Saging ko. At yung lakanan ko, binurot pa. Binurot ko pa. Kahapon dumating. Ngayon, hinog na. Ngayon, ilaw. Ititinda ko na. Bumili nga pala si ate ng saging ko. Das cat. Ilang araw? 7 araw yung kat-kat. Isang linggo? Grabe naman yan. Bumalik. Yung saging ko 1 araw lang yan. Kada araw pa rin. So yun na nga guys. Kaya hindi maano Oh, kulit ni bata. Tropang mga ano. Subscribe mo naman mga ka-storage yung YouTube channel ko para naman dumami. 118 pa lang. Hindi nakakasi ako ng gano'n. Busy kami ni pare. Ito pa na yung Pasko Malapad na yung karitong ko. Tinisting na namin. Yan, malapad na yan. ngayong Pasko lalo pa ano. Kailangan namin mag... Diyan kami yayaman. Papatay kami ng bahay. Meron kami. Dito Meron kami ako papatayo. Meron ako ligalo. Ligalo? Anong ligalo mo? Kay storage so. Ito. May magbibigay sa amin ng damit eh. Sana magaganda yun, no? Sponsor namin si ate. Ay, Ganda yun. pwede may Ganda ni ate bibigay. daw, Ito. paring Mark. Ay, ganda. Ganda. Babayero talaga to si Roji eh. O, sige na mga ka-storage. Bye-bye. Subscribe po. Dilim. Samba. Dito. Babush. Walang storage yung kumpare kong ano. Tutulak ka rito. Hindi pa naubos paninda namin. Dami-dami pa. Dito na kami sa bayan. Bayan. J. Wala no, tumal. Ang dami-dami pa. Dami pa namin paninda. Ayun si Alden oh. Alden. Namumulong.
Yung mukha mo, tingnan mo. Bunggo, mabunggo, mabunggo. Ay, paring Alden, oh. Paring Alden. Busy. Bago yan, pre? Oo. Ay, namili ka? Wala. Hindi ako nabili. Tumal? Saan kayo naglako? William Verde. Purong ka dun, purong ka. Purong ka. Bago yan sa'yo? Bago yan, pare. Tingnan mo. Eh, nakishop na. Akin yan. Dito, Jay. Hoy, dito! Asan ba yung sa kanya? Tang. Meron, Jay. Ando sa bahay. Dalawa na kariton yan. Pare. What's up mga ka-bulbul? Pugi kong pare kong ano. Tiyo, ang pula yung buhok. Tumal. Tinan mo na, napakarami pare. Napakaraming paninda. Gago, nagkalat ka dyan. Parang hangga. Abnormal ka. May hulihan ba? May hulihan? Ayan. Si Kuya? Galing ah. Ka. Doon na kasi, G. Gulong patang. Sige mo. Ang gulo mo, G, ah. What's up mga ka-storage yan? Tropang Alden Richard. Hello? Mga buwas yun. Kaya nagpo-vlog sila. May Sali ka ano para dito? makita ka. Hello! Ganda dito. Ako yun. Saan? Saan ang mukha? Sa banda. Ayan. Kamanda, ayan. Sabi niya, maganda ka, hindi ikaw na. Ako lang talaga. Mga batang paslit. Hello po. Nasa ano sila? Nasa kalsada. Walang ama, walang ina. Nangihingi ng, Meron po. Ay, maram- May maniwala. nangihingi ng baril Meron yan. pala. Kala ko wala. Dalawa. Lagay ko nga. Uli. Pero siyempre, tsaka yung asawa mo. Natamula, nagkasya. Ay, wag mong galawin, ano? Doon. Wag mong galawin. Ito. What's up mga ka-excited? Mga kaisay. Patayo. Hindi bawal. Hindi diretso siya eh. Pangit. Dati una ganun. Pangit. Tiring! Andito kami sa palengke mga ka-storage. Nagtitinda. Napaubos lang namin yung parinda namin. Hindi maubos-ubos, ano? Kakausap ko yung kahoy. Nagsasalita. Pare, nagsasalita kahoy. Kakainin. Dilim. Sasabihin mo. Dalawang mga ano, hator. Eh, paninda namin. Sama ko. Ha? Ano? Bata. 80 lang po, 80. Batang? Hamok?
saging. Sakalin mo, sakalin. Okay, sakalin mo. Yan, si paring ano. Mayroon na naman yung makakomento. Yan. Oh. Ano masasabi? Ha? Oh, tingnan mo, nag-iling di ba siya approve? Saging, yan. Nalagyan ko rin pala yung ano sa ano. Para katulad sa bike. Tumutunog. Oo, what na. Okay, boy. Ket boss, ket. 50 lang, 50. Ano, pre? Saging, yan. Saging, yan. Ang alin ba? Saging. Hindi ka. Ha? Hindi ko Ano naman. yung akin? Wala yung ano. Hindi. Yung pa rin yan, hindi naman binago yung ano niyan eh. Yung chassis hindi nyo binago. Ito? O hindi. Pinalitan ko yung gulong, yung galong ko dati. Bumili ako ng ano, bearing. Anong gulong ko dati? What's up mga ka-storage? Nakauwi na ako. Ito na po ako sa bahay. Ito inaano ko yung ano ko. Balik lang para bukas. Ito yung natira ngayon. Para bukas mga ka-storage. Subscribe po my YouTube channel po mga ka-storage. Ito pala asawa ko. Ano po mga ka-storage. Love you. Salamat po sa manonood sa vlog ko po. Kahit hindi ganun ka ano. Sana po supportan po YouTube channel natin. Mga ka-storage. Mark Joe Lighting. Thank you. Salamat po sa manonood. Anay ko lang po.